Alamin ang mga benepisyo ng iba't ibang food supplement galing sa Amerika sa programang Kalusugan at Bayanihan. Ang programang ito ay magbibigay sa atin ng tsansa na magnegosyo gamit ang produktong herbal. Kalusugan at Bayanihan. Mapapakinggan sa araw ng Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes. Ano po masasabi mo sa ating mga Maraming produkto? salamat at talagang amazing. Amazing talaga. Products. Ngayon, eto, bumalik ako kay doktor Oo. para bumili naman ako, nagkonsulta naman ako kasi Para sa iyo bumalik naman. na naman yung aking hyperacidity dahil stress na nga ako Okay. sa sobra na naman ang kanyang Kaya relax, kasawan. relax siya. Laging magdasal tayo sa Opo, Panginoon. opo. Positive attitude. Opo. At ito mga produkto natin nakakutulong. Opo. So ano po masasabi ninyo, madam, sa mga nanonood sa atin ngayon? Doon sa mga nanonood at hindi pa nagsubok na bumili ng gamot ng Amazing Treo at saka Amazing 4, Mega 1 at saka lahat ng produkto, subukan nyo na kasi hindi kayo magsisisi. Talagang may pagbabago, Very may ako nga ito, o tingnan mo, masakit ang aking katawan at saka ang tiyan ko. Ito nag-try ako ng green tea. Okay. Naramdaman ko parang nawala na yung hapdi ng aking bituka. Yeah. Kaya lahat ng mga hindi pa nakapag-try ng gamot ng Amazing Treo, punta na lang kayo dito kay Doc Joey Bitito sa tapat ng Central Bank. Mabait si Doktor kung kulang ang inyong budget. Pwede nyo na lang kausapin. Hinganan nyo na lang ng discount. Kasi ako nga, ito, nag-avail ako ng discount. So, kung gusto nyo mag-member, pwede. So, maraming salamat, Dok. So, thank you so much, madam. Talagang God is good. God talagang gumagalaw siya para matulungan ang ating mga pasyente. Kasi ang sinasabi ko parate, ang ating Panginoong buhay ang gumagawa para to tayo matulungan. At ginagamit lang po ang ating amazing products, ang amazing po na yan. So salamat. Hopefully si Sir ay tuloy-tuloy ang pagaling. Tuloy-tuloy magkamo magdandahan lang pag-drive ng motor. At kayo naman sana po ay Ako po si JC Ramilo, taga Barangay 28, Victory Village. Nagdigdig ako kay Doc Joey Bitito para magpakonsulta. Para makainom ako sa iyang mga produkto na Amazing 4. Kanya, natawan ako so itong Amazing 4, medyo marahay na po ang pagmatik ko. Ano po tayo dati sa mga namatian mo, yung mga karamdaman mo po? Dati, maluya ang pagmatik ko, ang pagkaturog ko. Dahil ko nang naturog, di maray pirmi lang ako nag-iihi. Sa ngunyan, maray na ang katurog ko. Kaya na ako masyadong napipiro. Dati po ay perang beses ka po mag-ihi sa Minsan, banggi po. anong 7. Mm. Ngunyan, 2 na lang ang pag-iihi ko. almost normal na. Normal na. Ngunyan po, naka 3 months ka na po sa muya. So, binabaan ka na po sa dosage mo. Okay na po gabos na health concern mo. So, ngunyan po, tatay, ano po, so pwede mo pong masabi, ma-recommend regarding po sa pag-take mo kang products po ni Doc Joey? Medyo maray na talaga. May rekomenda mo ba sa mga kababayan mo, sa anak mo? para sa kuyang mga kamag-anak, mga kakilala, kung mayamanindong mag-arog man sa kuya na magrahay. Dumidimang po kamo kay Doc Joey Bitito. Tanganing magrahay man kamo. Kung ikaw man kamong mga nakakaramdaman. Okay. Salamat, Okay tatay. po, God tay. bless. Thank And you good po. Okay po, salamat. Apo, thank you po. Ako po si Okay, magandang umaga po sa inyong lahat. Andito po sa atin si Nanay Carmen Gonzales. Ito po ay taga Arimbay, Legazpi City, pero ang pamilya niya talaga from Ligao. Piodoran. At
siya po ay pumunta dito ni tatay several months ago na may mga health concern. Nanay Carmen, pakikwento po ninyo sa amin kung ano po ang mga karamdaman ninyo, lalong-lalo si tatay, at kailan kayo uminom ng Amazing 4 at ano po ang nangyari, ano po ang magandang nangyari sa inyong pag-inom ng ating mga produktong natural. Ay, ako ang masasabi ko, talagang, talagang the best ang produkto ni Doc Joey Bitito. Doc Joey Bitito. Kasi yung mister ko, nag-visit sa Digdi, at nagpabulong. Iyong nagkonsulta tungkol sa mga karamdaman ni tatay. Ano po nga ang mga karamdaman ni tatay? May sa, may sa Diabetes. may sugar, Oh, sugar. May high blood. may high blood, May high blood. tapos may- sa ano pa ito? May problema sa lungs. Sa lungs, May katarata. tapos yung sa tuhod, May arthritis. At pag umutot, Pag nag-atot siya, yung kahit mabataon pa. mabataon. Ngunyan dahin ang parang, maski nagkakag kami sa mga mall, Wala na. Wala nang amo. Ilang linggo, ilang buwan na nakita mo, nanay, na mayroong malaking pagbabago kay tatay nung uminom ng ating mga produkto? 20, okay, dahin nga ning kuya, dahin... Dahil 3 months? Dahin 3 months, 1 month lang. Oo. 1 month lang, may magayunang nangyari na. Nangyari sa iya. Marisakot mo niyan, nag-ano pa kami kan, ano ito, bulong digdikido, Migawan. may gawan. Oo, Tapos dati Amazing 4. kami simpo, Dahil sa na-address yung karamdaman sa sugar, sa high blood, high blood, so arthritis, na-address, sa lungs ay gumanda na. Patay ngayon, so kanyang pag-utot ay mabango na. Wala nang amoy, wala nang amoy. Grabe, so phenomenal. Ano po masasabi mo, nanay, sa mga nakikinig? O, kaya kamong mga, kaya kamong may mga karamdaman, magdigdisa na kamo kay Doc Joey Bitito. Tayo yun ang mga bulong na talagang imported, talagang Aprobado. aprobado. Kaya, Na nakakatulong. nakakatulong sa kalusugan. Wala pang side effect kasi natural. Walang side effect pa na kasi natural. Yeah, dahil sa natural. Okay. So ikaw, nanay, umiinom ka na rin ngayon. Ano iniinom mo? Itong kape, Yung kape naman, Bigay Coffee. sa kaining green tea. Okay, yun ang iniinom mo naman dito sa atin. Yan naman ang tigil. So, nanay, maraming salamat. God bless and long life. Okay. Salamat. Okay po. Yan po si Nanay Gonzales. Ang asawa niya, pinsambo po ni Mayor Gonzales ng Ligao City. Yan. Mga ano lang po ito, low profile, pero ito yung mga yamanin. Sana. Sana. Sige, regards, Nanay Kitatay. God bless po. God bless. Salamat po, Lord. Thank you. Okay, amazing people. Andito po si Amazing Mel. Navarro Millares ng Kamalig Albay. Meron po siyang isi-share sa atin before na uminom siya ng ating mga produkto at ngayon po nakainom siya, pati na ngayon po yung kay mother nakainom na rin at isi-share niya po kung ano po na itulong sa kanila ng ating mga amazing products. So Mel, paki-share nga sa atin. In advance, happy birthday pala. Thank you daw, advance din. Ano po, dati po, lagi pong nasakit yung dibdib ko, tapos may acid din po ako. Acid reflux. Opo. Tapos po, nung time na pumunta ako kay Doc, ang payat ko. Sobrang payat mo. Opo, parang- Ngayon, sexy ka na. Yan. Sobrang tama na Doc. Ano po, para pong lantang gulay yung ko noon, pakiramdam. Tapos nung nag-try po akong uminom noon, Amazing Trio, yun po, mga ilang weeks lang po, na po ako ng magandang pakiramdam. Hanggang ngayon po, pabalik-balik na din po ako kay Doc na nabili. Malaki ang nagawa sa inyo ng amazing products natin. Pati si nanay, di ba umiinom na rin ang mama mo? Opo. Ano naman ang naitulong kay nanay? Ano po, yung sa tuhod po. May arthritis si nanay. Nung uminom, gumanda, nakalakad na siya ng maayos. Opo. So praise God, hallelujah. So ano masasabi natin sa mga nanonood ngayon? Ano po,
wala naman po masamang mag-try kasi ano po, maganda po yung resulta na anuhan niyo po pag uminom po kayo ng product ni Doc. Kasi po ako, ang tagal ko nang umiinom. Ano po talaga, amazing po talaga. Okay, congratulations. Thank you Good po, luck. Doc. And thank Okay, magandang hapon, amazing people. Andito po ang ating kapatid na si Mr. Willie Adra. Is working sa Naga. Last year po ito, pumunta sa atin at due for operation po siya sa kidney stone. Kidney stone po. Ayan. At actually po, bago siya the following day dapat operahan siya. Pero nag-decide po siya na instead magpa-opera ay pumunta po sa atin at uminom po siya ng ating amazing products. So, ipakwento po natin kay Mr. Willie Adra kung ano po ang nangyari at bakit na hindi na po siya naoperahan. So, pakikwento po sa ating mga kababayan, amazing Willie Adra direct from Naga City. Sige, sir. Ako po si Lilia Adra po na trabaho ko sa Naga City. Nakatira pa ako diyan sa Umapang Legazpi City. Nung pumunta ko po kasi ako, nung ano po ako nagpa-CT scan ko ako tapos laboratory sa ultrasound. Na-detect po sa akin yung kidney stone tapos yung yung prostate enlarged na po. Pumunta ko po ako sa dun sa BRTTH at pina-check up po doon sa yung kay Dr. Hayson na operahan daw po ako ng kidney stone. Puro operation na po na mayroon na po napauna ako na naka-schedule na po. Ngayon po unless na magpo-opera po ako, pumunta po ako dito kay Dr. Bitito dito po sa Cabangan, Legazpi City upang magpatingin po sa kanya at bumili po ng Amazing 4. Yung Amazing 4. Pagtik ko po ng Amazing 4, siguro mga 1 month po siguro yung tiyang ko po na matigas po dito sa kaliwang bahagi po dito, yung matigas ko dito na iniinda ko po. Unti-unti na po itong lumalambot nagiging mabuti na po yung pakiramdam ko at yung pagi ko tapos yung pagtay ko po maayos na po siya at yung Amazing 4 po ay tinuloy-tuloy ko po hanggang 3 months. Pagkatapos po ng 3 months ay nawala na po yung matigas ko dito sa tagiliran at yung pananakit po ng mga katawan ko at yung pagtulog ko po ay maayos na po. Maayos na po. Kaya sa mga kababayan ko dyan na taga-Umapon, kung diyan sa ginubatan po, kung may mga namatian mo pa mo, kung for operation po, inimbitahan ko po kayo digdi po kay Dr. Bitito. Kung gusto niyo po na malaman na kung ako po ay nagsisinungaling, nandito po ako sa Barangay Umapon, Purok 6, Umapon, Legazpi City po. Punta niyo ako rito at ipapakita ko po sa inyo ang aking mga laboratory at CT scan. Kaya po, kung may mga sakit po kayo for operation, wag na po kayong pumunta sa wag po kayong magpa-opera kaagad. Unless po na pumunta na po muna kayo dito kay Dr. B dito at testingin po ninyo ang Amazing 4. Dahil po ito ay mabisa at talagang aprobahan na po. Salamat. So, ibig sabihin, brother, ay hindi ka na-operahan
bagkos yung problema mo sa kidney stone at saka doon sa prostate ay nabigyan ng kalunasan. At ngayon po umiinom ka maintenance na lang para maiwasan na ang bumalik yung mga karamdaman. Opo, opo. So thank you so much. Thank you so much to the Lord Jesus Christ. At thank you so much din po sa ating mga produktong Amazing Pour from America. Thank you so much din, brother, at nagtiwala ka sa amin na yung sinasabi mo namin parati sa radyo na talagang totoong-totoo na makatulong sa ating mga kababayan. Congratulations and God bless. Thank you po. Okay, magandang umaga po mga minamahal kong amazing people. Andito po si Nanay Nilda Flora from Malabog, Daraga Albay. Before po, ngayon po andito siya kasamang kanyang kanyang anak na lalaki kasi linggo na nakaubo ay hindi po gumagaling sipon. So bumalik po siya ngayon, pero ang kanya pong sasabihin, yung nangyari po sa kanya dati, may vertigo siya, laging nahihilo pagkatapos ang sasakit ng mga kamay. Pero noong siya po uminom ng ating Migawan 4 capsules a day, ay in just 15 days, gumaling na po, nawala na at hindi na bumalik yung kanyang pagkahilo, pati po mga sakit sa kanyang mga kamay. So nanay, pakisabi mo sa kanila kung ano ang nangyari, kwento mo, at paano ko natulungan ng ating Migawan. Gayon man po, so bulong na pig kon sa kuya ni Doc Joey Pipito yung Migawan, saka yung Miracle C. Saka tong Mega at saka Multi 5. So para Amazing 4. opo, So dati lagi ka na nahihilo. kukuha yung namamanhid yung kamay ko, saka yung tuhod na kulog. Masakit ang mga tuhod mo. Opo. So nung uminom ka po ng ating Migawan at yung mga iba't ibang produkto, Naalis naman. naalis na. Opo. So hindi na po na bumalik. Hindi na po. Kailan pa po yan nangyari? Mga ilang buwan o taon na? Kuwan pa, san taon naman. Isang taon na. Opo. So gumaling ka at hindi na bumalik. Opo. O beruin po ninyo yan. So unang-unang pasalamat tayo kay Lord Jesus Christ at sa itong ating mga produktong galing Amerika. At ano po masasabi ninyo dun sa mga kakilala mo, kamag-anak at yung nanonood sa atin ngayon? Ano po masasabi ninyo? Pwede mo po na sabihin sa kanilang subukan nila para matulungan sila. Kuwan ko po, ading aki ko nga. Yung anak, kaya po sinama mo ngayon ang anak mo. Opo. Kasi ilang araw o linggo nang inuubos at saka may Dalawang linggo na. 2 linggo na hindi gumagaling. Hindi pa gumagaling. Kaya siya po bumili ng ating mga produkto sa ngayon para sa kanyang akos, sa kanyang anak, at siya rin ay iinom muli para hindi na bumalik ng Kasi ilang taong ka na, nanay? 66 ngayon. 66. 66 ka na. So medyo mahina na rin ang immune system. Opo. So mga minamahal kong mga amazing people, ito po si Nanay Nilda Flora ng Malabog, Daraga Albay, nagpapatunay ng kanyang vertigo at mga masakit sa kanyang kalamnan ay natulungan in just 15 days ng ating mga produkto tulad ng Migawan at Miracle C at iba pa. So sa lahat ng nanonood dyan, kahit anywhere in the world, pwede po kayo mag-order sa amin. Dyan po sa ating page, Doc Joey Bitito page, pwede kayo mag-order. O ganun din po sa ating cellphone number na 0910-4482-598, 0910-4482-598, or pumunta po dito sa ating booking office sa Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, in front Bangko Sentral ng Pilipinas, Legazpi City. Laging tandaan natin, ang magandang kalusugan ay daig pa ang isang katutak na kayamanan. Okay, magandang hapon mga minamahal kong amazing people. Andito po si Madam Elsie Domingo ng Manito Albay. At ikukwento niya po yung nangyari kay Mr. Domingo
na ito po nung pumunta sila dito, ang daming karamdaman at yung pong creatinine 700 plus. So ngayon po after 3 months of uminom ng ating mga amazing products, especially yung Amazing 4, ngayon po yung creatinine is only 137. Okay. At yung doktor, yung medical doctor nila nagulat. At paano nangyari yon? So, aside from that, ang dami pang sakit ni Mr. Domingo at ipapaliwanag po sa atin ni Ma'am Elsie ay dati po grabe ang karamdaman, ngayon po konti na lang po. Actually, uric acid na lang ata. So, Ma'am, paliwanag po sa ating mga nanonood, ito po yung nanonood po sa atin ay buong Pilipinas or even buong mundo, para malaman nila na tayo dito talaga tumutulong sa ating lahat ng taong naniniwala. Unang-una sa Panginoon Diyos, pangalawa positive attitude, pangatlo dito po sa mga amazing products natin, yung Amazing 4 na galing sa Amerika. Ma'am, take it away. Si husband ko po, nung nagsimula po ang sakit niya, October 9 na 2024. Tapos po, nahihirapan po ako kasi hindi siya makagalaw, namamaga itong pati digdi, pati yung tuhod, saka paa. Ganyan, nahihirapan po ako kasi mawiwi, bubuhatin. So, hindi pala makalakad, Opo, pinupuwa. makabangon po. Hindi makabangon, siya. grabe. Opo. Nahihirapan na ako. Sabi ko, nag-abot po sa oras na i-emergency po siya. Saan po dinala? Diyan po. Pwedeng. Sige po. Dinala Sa isang po ospital. sa Tansuling. Mm. Kasi, doon mo nasama nito. Sama nito muna ng Opo. hospital. Tapos sabi ko, ay, agapan nyo ito kasi delikado. Magdadialysis na to. Sabi niya, may kilala kayong doktor? Sabi ko, wala po. O sige ngayon, i-repair kita. Sa UST po baga, si Dr. Melissa Antonio. So, Ito, specialista po sa kidney. Kidney. Opo. Nephrologist po ang tawag. Opo, mo. nephrology. Dinala ninyo Dinalami po. kay Tapos, doktora. opo, mabait man po siya. Niya. Tapos, Tapos po, pagdai po, kasi dakulunan po ang pasyente doon. Diyan, refer diyan po, dinala sa Tansuling. Tansuling. Tapos, pagkatapos po ng 4 o 5 araw ito, 4 o 5 araw ito, sabi ko, dai ko kaya na magbantay sa ospital. Sabi ng anak ko, kasi umuwi yung anak ko, sabi niya, umuwi ka na lang sa bahay, baka dalawa pa kayo ang di umuwi na po ako. naiwan si tatay sa ospital. Opo, kasama siya Buda, yung anak ko. Tapos po, nung inuwi na, grabe po, ganun pa rin. Dai po nakakatukaw. Pag nakahiga, bubuhatin mo po talaga. Kasi mga makulugong da po. Tapos, ang sabi niya, abok ko na ngayon para inom si Bulong. Maputlaon na po siya, tsaka nagtitinga-tinga na po. Parang nahirapan ng huminga. Oo, sabi ko, Diyos ko, ano po ito? Ano ang itong nangyayari? Lahi po pala nila, 4 sila magkakapatid, puro arog ka ito ang sakit. Tapos, sabi niya, try natin si Doc. Kayo po. Doc Joey. Oo, kasi yung So radyo. napakinggan po niya sa radyo. Opo, kasi lagi po naka-on yung DCGB. Iyo po. Sabi niya, try natin. Sabi ko, sige, ano po siya. Pumunta po kayo dito, Abril. Opo. Hanapin natin ito para, yun, ang gusto niya, sundin na natin kung dainan niya ko yan marahay para dai kita mabasol. Sabi ko, sa mga kapatid, check man po siya. Mga taga Pangasinan po siya. Iyo po. Di, hinanap nga namin Tapos nung natagpuan. Ang pumunta po ikaw at saka yung pamangkin mo. Opo. Kasi hindi na makakalakad si tatay. Opo. Yan. Nung naubos niya yung gamot na bigay nyo,
Aba, nakatayo na po. Nakaupo, nakakatayo na. Nakaupo na kagad. Opo, Nakatayo. nakaupo So, na. nung pumunta po kayo dito, sinabi kong bumili ata ng good for 1 month. 1 month ba binili mo o 15 days? 23 days. 23 days lang. Oo, opo. So, within 23 days, si tatay nakaupo na, Opo. nakatayo na. Opo, Meron po, nakatayo. praise God. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus Christ. Opo. Sige po. Tapos, di nagbalik kami dito. Kunti lang nga. So, pera. Kunti lang ba na? 5,000. Opo. Opo. Sige po. Oo. Nung ay, salamat. Nakakalabas na ng bahay. Ay, praise God. Hallelujah. Opo. More than a month lang yan. Opo, lumabas na siya sa bahay, pero hindi pa siya makalakad ng mabilis. Mabilis. Oo. Pero maganda na kasi dati hindi makaupo, hindi nga makaupo. Tapos yung kulay niya po, Medyo maayos maganda-ganda na. Opo. Ay, salamat niya po sa Diyos. Okay, iyon na lang sabi niya. Tapos naubos naman. Dahil pa kitang nag-anak naman kami kay Perang Aldaw. Kaso naputol yung pag-inom. Opo. Nung nagbalik kami dito, hasta ngayon talaga tumutulong na siya nagtatabo, ako nagbubuhat. Baka da mabinat. Yeah. Ako, ayan, magaling na po siya. So, okay na po. So, Apo. lahat pong resulta ng laboratory exam, pati yung creatinine po, dati Opo. 700 plus, ngayon po 137. Opo. Grabe, ito po phenomenal po yan, oh. Opo. Tapos, 137.7 na lang po. mm. Dati po ito 700 plus ang creatinine. So, talaga pong praise God, hallelujah. Opo. Ang medyo mataas pa rin, ito pong uric acid. Iyo po, So, ito iyon po na ang lang. ating i-correct ng gusto. Opo, iyon, Okay, iyon so naman sa siguro nagawa ko, another 3 months, itong 137 na ito, normal na. Opo. Itong uric acid with God's grace ay hopefully maging normal na ito, madam. Opo, thank Okay. you, Lord. So, Thank you din pasalamatan natin ito, madam, ang Panginoon Diyos muna. po. Opo. At ano po masasabi ninyo, kasi tayo po pinapanood, hindi lang po dito sa Bicol region, pinapanood po tayo sa buong Pilipinas, and also, kasi FB Live po tayo, naka-Facebook po tayo, mapanood din po tayo sa ibang bansa. Ano po masasabi ninyo? Opo. Sabi ko nga po, kung sisay man po, so may mga araw ka na hilang na medyo parang Yung ang grabe hirap na talagang Grabe para na mag-give po. up ka na. Opo. Kasi sabi mo nga, madam, nagastos ninyo bago pumunta kayo sa akin, more than 400,000 na. Opo, opo. So lahat, halos Opo. kalahating milyon Opo. bago pumunta dito si na madam kasi desperate na po sila. Wala na. Ibig sabihin, Wala na po. nagtitinga-tinga na lang si tatay, nahirapan ng huminga, nakahiga na lang. Opo. Ang creatinine 700 plus, ayaw naman magpa-dialysis. Opo. Kaya po, they are just waiting for the fate of Tatay Domingo. But because of the radio program natin, napakinggan tayo sa PBN DCGB, so thank you DCGB. Opo. Ang sinabi kay nanay, o puntahan mo nga si Doc Joey Bitito, baka sakali. Opo. Di ba? Baka sakali. Oo. So sa akin naman kako, kay the Lord Jesus Christ, walang imposible. Iyo. Lahat ay posible. Nagagamitin ito. Okay. Kaya nga po, after 3 months, yung 700 plus na creatinine, ngayon 137 na lang. So it's phenomenal. Lahat ng okay, except yung uric acid. Na yun naman po ang aayusin namin ngayon para po siguro after 6 months, normal na lahat. So happy na kayong dalawa. Thank you, Di ba? Lord. So pwede na pong humaba ang buhay. Ilan taon na po yung si tatay ngayon? Para 67 po siya. 67. Ako po, 76. Balik. Oh, baliktad kayo, di ba? So ikaw tuloy ang healthy, si tatay ang nagkaroon ng So ganun po talaga ang buhay, but sabi ko nga, ang importante buhay tayo, ang importante may ginagawa tayo, ang importante nagdadasal tayo parati sa Panginoon Iyo Diyos, po, totoo positibo po ang kaisipan natin, at mag-aksyon. Kaya ngayon si nanay, bumalik ulit dito, aksyon, bumili ng ating mga produkto para tuluyan gumaling si Tatay Domingo. Di ba? Kasi nga po ay from na dating grabyo na, nagtitinga-tinga, ibig sabihin tinga-tinga,
Oo, yan. Opo, nagaganon na. Itong ano, parang isang paa at saka Opo. isang kamay ando na po sa ano. Tumawag na nga po. Oo. Tumawag yung mga kapatid. Sabi ko, tulungan nyo akong manalangin. Mm. Baka sakali pa niya ako makaligtas pa ang kuya nyo. Kung may nangyari niya ako, tanggapin nyo na lang ha. Mm. Ta ako niya ako, nahihirapan naman kimaray. Oh, yun ang paliwanag mo ng pagtumawag ng mga kapatid. Kamu with the grace of God, napunta kami kay Doc Joey Bitito, pinainom na mga amazing products niya galing Amerika. Ngayon ang kapatid ninyo almost normal na kamo. Iyo po. Oo, baka mo pumunta kayo dito, baka naglalakad na kamo ang kapatid ninyo ng maayos. Kasi ngayon, nakakapunta na sa labas, naglalakad-lakad na si tatay. Naglalakad-lakad. Okay, so nanay, congratulations, God bless, continue lang praying ay kay Lord Jesus Christ at ito po wag natin na aalisin. Di bali po hindi kayo makakain ng kanin na isang araw pero ito po ay napaka-importante. So mga binamahal kong kababayan, kami po ay talaga nakakagulat ang mga nangyayari sa amin. Marami kami dito mga kliyente o pasyente na talagang isang paa, isang kamay, nasa 8 feet below the ground but with the God's grace, with our products ay talaga po naghimala. Kaya kung kayo man po may mga problema sa inyong kalusugan, feel free na pumunta po dito sa amin. Sa harap lang kami ng Bangko Sentral, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City. Or pwede kayong tumawag sa 0917-853-8933 or 0910-4482-598 or dito po sa ating Facebook Live. Pwede po kayo dito magtanong para kayo po may matulungan. Importante po kay Doc Joey Bitito ay maraming matulungan. Hello everyone! Diyos, marahay na pagkahapon po sa inyong lahat. Yan, so kamusta po kayo? And welcome po sa Samuyang programa. So my name is Miss Len, sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito and to our Vice President Ma'am Ann Bitito Benzena. So magandang hapon po sa inyong lahat. Of course, kaibanan ko man po ang Samuyang bagong DJ ng Miracle Health Corporation na si Miss Angel. Ayun po. So patuloy lang po ang pag-antabay niya to sa samuyang programa na kalusugan, kabuhayan at kaunlaran. So hanggang 6:30 po kami. So maaga po akong sumalang dahil medyo po matagal yung bakasyon ni Miss Len sa radyo. Ayun po. So marami po kami tayong pag-uusapan. Ayan, marami po kaming good news sa lahat po na nagtitake ng ating mga amazing products. Of course, sa mga nagtitake naman po ng ating products, ang dami po ngayon natin na mga bagong testimonials. Hoping po ay napakinggan po natin yon para naman po ay kahit papano ay kumbaga yung mga tao na dumaranas po ng iba't ibang uri ng sakit. Of course, yung iba din po ay medyo natatakot na sumubok ng products natin. Pero ayun, since 2008 pa po tayo. Kaya po, huwag tayong matakot, huwag tayong magduda as long as na nandito ang ating CEO na si Doc Joey na isa sa nagpapatunay na talagang proven and tested yung ating mga products. Okay? Kaya po sa lahat nang gusto na magpakonsulta sa amin tomorrow, open po kami from 8 a.m. to 6:30 in the evening. Free health consultation. Okay? Again, tomorrow po, open po ang aming office. Dito lamang tayo sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Again, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front, Bangko Sentral na Pilipinas. So, contact number po ni Doc Joey sa 0910-4482-598. Again, 0910-4482-598. Or sa Globe, 0917-853-8933. Of course, naka-live na din tayo sa official Facebook page na Doc Joey Bitito
And pwede din po natin i-follow ang personal account po ni Doc Joey sa Joey Bibon Bitito or Doc Ching Bermundo Bibon Bitito. Okay? So kung tayo po ay may mga katanungan pagdating po sa kalusugan, pagdating po sa ating mga amazing products, which is yung Amazing 4, Amazing Trio at si Mega One Capsule. Okay? So, pwede kayong mag-comment dito mismo sa ating live streaming. Pwede kayong mag-contact sa ating mga Facebook accounts or pwede naman po sa ating mga contact number. Okay? Kung medyo nahihiya tayo mag-comment, magtanong kung ano po yung mga health concern na or kung pwede po sa inyong mga health concern. So, open po yung ating mga contact or Facebook account. Okay? So, kamusta po kayo? Sana po ay okay kayo. Diba? Kung hindi, nandito po kami upang magbigay ng magandang mga informasyon na makakatulong po. Especially na maa-adapt nyo, mai-apply nyo po sa inyong buhay. I know, marami po yung mga nakaabang sa tuya, lalong-lalo na po sa mga nakikinig po sa kanilang tahanan sa pamagitan po ng radyo. Yun, nakakatuwa kasi sa mga client natin, talagang mas lalo po kaming ginaganahan na magprograma dahil po halos karamihan nakikinig po sa radyo. Diba? So, sasabihin sa amin, nakikinig kami lagi sa inyong programa. Yung iba naman, yung anak, ayun, Miss, ngayon, Doc, nasira yung radyo pero bumili kami kasi gusto po yung mga magulang namin na mapakinggan kayo kada hapon. Yung iba naman medyo nahihirapan na magdinig pero talagang gusto nila na mapakinggan tayo at kumbaga tinatabi pa nila sa may tainga nila. Diba nakakatuwa? Kaya po mas lalo po kaming talagang ginaganahan na magprograma kada hapon. So ngayon na hapon po, may maganda tayong topic which is hindi lang ito para sa mga matatanda, bagkus din po ay ito din po ay maganda lalong-lalo na po sa mga kabataan. So as of now, based po sa mga newsfeed kumbaga sa mga nababasa po natin sa social media, ang dami po ngayon nagkakaroon po ng heart attack, cardiac arrest, 'di ba? Sakit sa puso. So usually ngayon po ay kumbaga mapabata man, wala pang 30s, almost ngayon nakita ko almost elementary pa lang yung bata, halos inatahe na sa puso. So papaano po yun nila kumbaga nagkakaroon na ganun na sakit. So for now, may konti tayong mga itatalakay na topic which is po ay sana ay mapakinggan po natin, especially yung mga kabataan. 'Di ba? Kasi malayo pa yung ating mararating. Kaya po mag-ingat tayo, ano? So for now, ang topic natin, ito pala ang mga dahilan ng atake sa puso kahit nasa 30s pa lang. Ayan, so yung mga 30s, ayan, so papunta pa lang tayo doon. Kaya po, ayan, makinig tayo. So number 1, ayan, so number 1, hindi regular nagpapa-check up. So, di ba, mindset natin, so bata pa kami, hindi pa namin kailangan magpa-check up, bata pa ako, pero mas maganda pala na namomonitor natin yung ating kalusugan. So, maraming kabataan ang hindi alam na mataas na pala ang kanilang blood pressure o cholesterol dahil hindi nagpapa-check up. Ito ang tinatawag na silent killer. Diba? Kasi ang sakit sa puso po, talagang traitor po yan na sakit. Yan, so wala kang mararamdaman pero unti-unting humihina ang puso. So number 2, laging nakaupo o walang exercise. Ayan, so talagang halos yung kabataan ngayon puro cellphone na lang. Minsan uutusan ng magulang, ayaw nang tumayo kasi nga kumbaga nakatutok na yung oras natin sa cellphone, sa social media. Lalo na po kapag nanonood tayo sa TikTok, 'di ba? Marami kang mapapanood. So nawawala na tayo ng oras na mag-exercise. So, sa simpleng exercise, like sa paglilinis ng bahay, pag-iigib, so, pagwawalis, diba? So, exercise na din po yan. So, simpleng exercise. So, ang katawan ay gawa para gumalaw. Yan, hindi po para
tumamad, kumbaga matulog. So, may time po yan, di ba? So, kapag puro upo, kapag puro upo lang, lalo na sa trabaho at cellphone, bumabagal ang metabolism. So, tumataas ang timbang at nagdadagdag ang fats sa ugat ng puso. Kahit payat, pwedeng risk pa rin kung walang physical activity. So, mas the best na tayo po ay kumbaga naglalakad-lakad, tayo din po ay nag-exercise. So, no need na magpara dalagan baga kita kung sain-sain. So, safe na din kung baga nasa harong lang kita. So, naglalakad-lakad, nakakapaglinis. So, mas maganda pa kasi marami pa tayong nagagawa. Diba? So, number 3, pagkaing mataas sa asin, mantika at asukal. So, processed food, fast food. So, usually ngayon, diba? So, kapag may pera ka, mabilis kang makakakain. No need ka na bumili ng mga lulutuin. So, mag-order na lang tayo sa Food Panda. So, pero yung mga kulang sa budget, talagang kailangan na magluto. Pero mas safe po na tayo pong nagluluto. Tayo po yung, kasi alam natin kung ano yung mga ina-apply natin sa pagkain po natin. So, ay may mataas na salt, sugar, at bad fats. Ito ang mga dahilan ng high cholesterol, diabetes, at fatty heart. So, mga pagkain Pinoy, so alam naman po natin kung ano yung mga pagkain na talagang pinakasasabikan ng mga Pilipino. Diba? So, yun, pero ingat-ingat tayo. Lalong-lalo na yung mga kinakain natin sa mga gilid-gilid, diba? So, hindi natin alam yung mga natin. So, kailangan po natin ay dapat i-moderate po natin yan. Hindi masamang kumain, hindi masamang tumikim, wag lang po natin araw-arawin at wag po natin na sobrahan. Okay? So, number 4. So, paninigarilyo. So, paninigarilyo at alcohol. So, nikotina at alcohol ay nagpapakipot ng ugat sa puso at nagpapabilis ng tibok. So buti kung na-inlove ka talagang ngayon, titibok-tibok ang puso. Pero hindi pala, diba? So sa mga masamang bisyo. So kapag tuloy-tuloy, maaring masira ang lining ng ugat. Kahit pa social drinking, may epekto pa rin po yan sa puso. So, number 5, kulang sa tulog at sobrang stress. Kulang ka na nga sa tulog, sobra pang stress ang iyong nararanasan. So, masama din po yan. Kapag kulang ka sa tulog at lagi kang pagod o balisa, tumataas ang stress hormone, cortisol, na nagpapahirap sa puso. Sa matagal na panahon, ito ay pwedeng magdulot ng inflammation at heart disease. So, number 6, may mga namamanang sakit o hidden condition. May ibang kabataan na may kondisyon sa puso na hindi lang nadidetect agad tulad ng congenital heart defects o hypertrophic. So, madalas nalalaman lang ito pag may sintomas na o during attack. So, malalaman na lang natin, inatake na yung pala natin kakilala. Makikita pa lang natin, okay siya, pero in the rest, kumbaga, few days, so, nalaman natin na, So, number 7, maling akala na bata pa ako, malakas pa ako. Diba? Kasi ang mindset ngayon ng mga bata pa, ngayon, mama, pwede pa ako kumain yan kasi bata pa ako, malakas pa ako. Pero hindi pala natin alam, natitrigger na yung ating mga daluyan ng dugo. So dahil bata pa, maraming Pilipino ang hindi iniisip na sila ay pwedeng tamaan ng heart attack, kaya hindi sila maingat sa lifestyle. Pero sa totoo lang, marami na ring 20s, 30s na tinatamaan po ng heart disease dahil sa unhealthy habits. Po. So, mga pagkain dapat natin iwasan.
So usually, alam naman po natin yung mga dikulay na inumin. Yan, so hindi ko na i-mention ta baka marami sa atin yung magalit. 'Di ba? Yung mga dikulay na inumin, mga maalat na pagkain, yung mga processed food, 'di ba? So yung alcohol, mga sigarilyo, 'di ba? So marami. Kaya po ayan, so ingatan po natin yung ating kalusugan. Yung tubig nga, libre na lang. Bakit pa natin kailangan bumili ng mga dikulay na inumin para makainom tayo ng masarap, pero hindi natin alam yung ating kalusugan ay nangangailangan na pala ng mga pagkaing kinakailangan ng ating kalusugan. So, mga pagkain dapat kainin natin. So, malunggay. Nandyan ito sa ating Mega One capsule. Kaya kung ayaw nyo kumain ng malunggay, uminom na lang kayo ng ating Mega One. Hindi na natin kailangan ngumuya. Hindi na natin kailangan lumuto kasi nandyan na yan sa ating Mega One capsule. Ayan, si Ampalaya, ayan, kinakailangan din natin siya. Nandyan na din po yan sa ating Mega One capsule, diba? Kasi ako din, hindi ko din paborito si Ampalaya kasi nga, diba, ang pait. And then, minsan makakabili tayo more on loaded na sa mga spray, diba? Kasi hindi natin alam, kasi usually talaga yung Ampalaya, kailangan siya ng mga mga chemical kasi mabilis siyang kapitan ng mga insekto. Ayan, so talagang kailangan niya. Pero mas maganda na talagang yung punggok na ampalaya, diba? So maganda po yun. Kangkong, ayan, so usually yan yung ulam namin. Kangkong kasi wala siyang mga spray. Ayan, so kamote tops, ayan, so puno ng antioxidants na nagpapababa ng cholesterol. Ayan. So, halos nandyan lang ito sa ating paligid. Pero usually, kung minsan, ini-India natin kasi araw-araw na lang, diba? Ulam. Pero hindi natin alam yung mga bitamina na meron pala sila na kinakailangan ng ating kalusugan. So, isda, tulad ng bangus, ayan. So, sardinas, ayan. Sardinas kasi, diba? Ayan, omega-3. Ayan, so nandyan din po yan sa sardinas, ano. So, pwede na yan, di ba? So, galunggong, ayan, so may omega-3 para protektahan ang puso. Saging, pakwan, papaya, rich in potassium, nakakatulong sa blood pressure. Ayan, so tubig, calamansi water, natural na pangtanggal ng inflammation. So, mga natural remedy or nasa kumbaga home remedy. Ayan. So, precautionary measures. Ayan, magpa-blood test minsan sa isang taon para malaman po natin yung cholesterol, yung creatinine natin, yung blood sugar. Ayan, so, pwede natin malaman po doon based doon sa result na yan. So, sa mga examination natin. So, number 2, gumalaw kahit 30 minutes araw-araw. Ayan, so mag-stretching, walking, yan. So, okay na din yan, diba? So, bawasan ang mga maaalat, asukal at mantika sa pagkain. So, iwasan mga stress, yan. So, usually, hindi naman talaga natin maiwasan na ma-stress. Lalo na, so, ngayon, katapusan na naman. Next month, mga bayarin naman ng bill. So, nakakaranas tayo ng stress. But then, kailangan po natin ma-manage yung stress po natin. So, matulog ng 7 to 9 hours kada araw. Ayan. So, nakakatulog pa ba kayo ng 7 to 9? Yung iba ata, mga 3 hours lang, 4 hours, ano? So, kulang na. Ayan. So, tumigil sa bisyo. Ayan. So, paunti-unti. Diba? Kumbaga, maano din natin yung sarili natin. Ayan. So, yun, ang heart attack ay hindi lang sakit ng matatanda. Sa panahon ngayon, kahit 30s ka pa lang, pwede ka nang tamaan kung pabaya ka sa lifestyle. Pero kung good news, kaya mo itong maiwasan kung magiging aware ka ngayon pa lang. Diba? So ngayon pa lang po, pwede na natin matulungan ang ating sarili. So hoping po ay may nakuha kayong idea or aral para po mai-apply natin ito sa ating sarili upang po ay makaiwas tayo sa sakit. Ayan. So, kasi po sa panahon ngayon, hirap na nga tayo sa pang-araw-araw, mahihirapan tayo lalo kapag nagkasakit. Diba? So, sabi nga, paano
magiging maunlad ang isang pamilya kung puro gastos sa hospital, sa mga gamot. Ayan, so talagang hindi natin masasabi na magiging maunlad ang isang pamilya. So, papaano po natin maiiwasan? Kumbaga, tulungan po natin yung sarili natin. Iwasan po ang mga dapat iwasan, kumain ng mga dapat kainin na makakatulong po sa inyong kalusugan. Hindi masama po ang disiplinahin yung ating sarili, bagkus ito po ay pwedeng makatulong po sa inyong buhay at sa inyong pamilya. Hindi lang para sa sarili ninyo, bagkus po para sa inyong pamilya. Siguro naman hindi naman kayo hahayaan na magkasakit dahil mahal kayo ng inyong pamilya. Masarap mabuhay na wala pong iniindang karamdaman. Kaya po ang ating programa is kalusugan, kabuhayan at kaunlaran para po ay marami tayong matulungan, especially po dito sa Albay. Lalong-lalo na po sa panahon ngayon, marami po ang dumaranas po ng iba't ibang uri po ng sakit. Katulad po kahapon, kung hindi nyo po inaakala, may pumunta po sa amin almost 1,238 yung kanyang creatinine. But then, naniniwala po siya na makakatulong ang ating mga amazing products upang malunasan ang kaniyang health concern at ito po ay hindi hahantong sa dialysis. Naniniwala din tayo na matutulungan natin siya basta po ay maniwala, magtiwala at magdasal tayo sa ating dakilang Panginoon na ito po ay makakalunas sa inyong mga karamdaman. Diba? Matagal na po ang ating company since 2008 pa. Kaya po walang takot, walang duda na ito po ay makakatulong sa inyong kalusugan. Ito po ay loaded sa mga gulay at prutas na kinakailangan po ng ating kalusugan. Ngayon po, may bago tayong products which is yung spring water na talagang galing po sa bukal. Mayroon na din po yan na ocean water. Yan, so 50 pesos lang, yun na yung ibinibigay natin na tubig sa ating mga pasyente. So araw-araw po, iba't ibang uri ng sakit yung ating mga nai-encounter. Usually ngayon, nakakatuwa kasi kahit may client tayo ngayon na stage 2 cancer na kailangan ng putulan ng dila, so ngayon po may update yung client natin, malakas yung katawan niya, talagang sinabi niya sa chat message na talagang amazing yung products natin. Ngayon, nakakapag-bike po siya from Sorsogon to Tiwi, to Pulangi, to Uwas, 'di ba? Pero ngayon po, sobrang lakas po niya. Kaya po, naniniwala tayo na matutulungan, malulunasan po natin siya. So ngayon, ilan po yung mga client natin today na halos ilan yung mga nagda-dialysis. Kaya po sa lahat ng mga may maintenance, magpa-blood chem tayo every 3 months. Lalong na kung matagal na ang inyong maintenance, mas maganda po ma-monitor natin yung ating creatinine. Baka hindi natin alam ay tumataas na yung ating creatinine. So kahapon, almost 1,200 yung kanyang crea. And last month naman po, meron tayong 900 yung kanyang creatinine. So, alalahanin po natin na isa lamang po ang buhay. If ever na may mangyari sa atin at dumating yung oras na kailangan natin mamili, lalong-lalo na yung mga bago natin na testimony, marami tayong due for operation, due for dialysis na hindi po natuloy sa mga ganun na mga activity, 'di ba? So tayo po yung magdidesisyon sa ating buhay, walang iba. Ayan, kahit kayo'y sinadjust na kung ano man yung mga gagawin ninyo sa inyong buhay, nasa sa inyo po ang desisyon. So pag-isipan ng ilang beses bago po mag-desisyon. Magdasal tayo. Maya, kumbaga, ituro sa atin kung ano yung mga dapat po natin gawin. Hindi po masama na humiling, gawin at tulungan ang ating sarili. Dahil po, ayan, so naaalala ko, kumbaga minsan ay parang yung mga pasyente natin na parang nasa punto na sila na kailangan nilang mamili. Pero nananalangin sila na ito yung mga products natin na makakalunas
kanilang mga health concern. So ngayon may mga, kumbaga may stockers na tayo from, from Pawa Ma nito Albay. Ayan, so nandyan po yung anak po ni Tatay Alfredo, Dr. Dadea. Pwede po kayo dyan mag-avail ng ating mga amazing products. Bakit po natin ini-encourage yung ating mga client na mag-stock sa isang lugar, lalong-lalo na yung mga natulungan natin? Dahil po yung mga kabarangay nyo, kumbaga kahit papano, lalong-lalo na yung mga kapos sa pera, na yung pamasahin nila ay ikaka-avail na po nila ng ibang products. Yan. So, mas lessen na sa oras, mas lessen na po sa gastos. Ayan. So, kasi parehas lang naman po yung ibibigay namin na dosage na Amazing 4. So, 4 lang na kapsula po yan, pero sa lahat ng karamdaman na po ng isang tao. Katulad po na nagpakonsulta sa atin na may mataas na creatinine, may problema sa sodium, potassium, blood sugar. Ayan. So, ang dami. Kaya po, hindi lang para doon. Ano? So, dyan po sa Pawa Manito Albay, nandyan po si Ma'am Jumila Dadea. Yan, so nandyan po yan sa Pawa Manito Albay. Ang contact number po niya sa 0970-560-0789. Again, 0970-560-0789. So, sa Ginobata naman po, nandyan naman po si Ma'am Josie Olaguer. Diyan naman po yan sa Purok 1, Arsol Lower Binugsakan, Ginobatan, Albay. So, contact number po sa 0947-598-53333. Ayan. So, 0947-598-5333. So, dyan naman po sa Bakakay, nandiyan naman po si Ma'am Annie Gonzales. Dyan naman po yan sa Basud, Bakakay, Albay. So, ang contact number po sa 0948-159-7709. Again, 0948-159-7709. Diyan naman po kay Engineer Edwin L. Apuli o kaya kay Ma'am Regina. Diyan po yan sa Castilla, Sorsogon. Ayan, so hanapin natin yung contact number ni Ma'am. Of course, diyan naman po sa Rapu-Rapu, nandiyan naman po si Ma'am Mary Ann P. Montaliana, or diyan po yan sa Prince RG Trading. So, mas kilala po sa Prince RG Trading. Diyan po yan sa San Basilio Street, Poblacion, Rapu-Rapu, Albay. So, contact number sa 0915-770-5185. Again, 0915-7705-185. Ayan. So, tomorrow naman, open po kami dito sa ating office. So, we are located po, dito lamang po yan sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral na Pilipinas. So, nagtitest na din po si Ma'am Angel. Yan, so meron tayong blood pressure examination, meron tayong magnetic health analyzer, meron tayong blood sugar. Ayan, so kompleto na tayo sa mga examination. Kung wala po kayong mga laboratory examination, sa atin po ay murang-mura lang. So 350 pesos, meron na kayong sa blood pressure, meron na kayong blood sugar, and then meron na po kayong magnetic health analyzer. So may kopya na din po kayo dyan. Kaya tomorrow, magkita-kita tayo dito sa ating office. Again, Barangay 18, Cabangan West, sa Legazpi City, and front, Bangko Sentral na Pilipinas. So, contact number po ni Doc Joey sa 0910-44-82598. Again, 0910-44-82598. Or sa Globe, 0917-853-8933. So, laging tandaan, ang magandang kalusugan, daig pa ang sandamakmak na kayamanan. Kaya naman po sa lahat ng mga nakaantabay sa atin, wag po puro dahilan. Dok, wala pa akong pera. Dok, wala pa akong kasama. Sabi nga, pag gusto, may paraan. Pag ayaw po, ayan, pag puro, puro dahilan daw. Ayan, so puro reklamo lang. Diba? So, kung gusto po natin matulungan,
punta na lamang tayo tomorrow dito sa aming opisina. So, starting 8 a.m., open na po kami. Ayan. So, first come, first serve basis. Ayan. So, maraming salamat po. Inabot na tayo ng oras na 6:30. Yan, so patapos na ang aming programa at magbabalik po kami tomorrow, same time, from 5:30 to 6:30 in the evening. So my name is Miss Len, sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito, and to our Vice President, Ma'am Ann, Bitito Vincent, of course, sa aking partners na si Miss Angel. Maraming salamat po at sa lahat ng mga nakaantabay sa amin today. God bless po and good health, and see you tomorrow.